PCX 160 with the latest technology and security features. Meron itong 157cc, 4-stroke, liquid-cooled, 4-valve, single overhead cam at naka-ESP engine na ito. Ang kanyang mga brakes naman, harap at likod, ay naka-round disc brake ito. Tire size sa harapan, 110 by 70 by 14 MC. Tire size sa likuran, 130 by 70 by 13 MC. Siya nga pala mga biyero, parehas tubeless ng mga yan. Sa kanyang overall dimension, may haba itong 1936mm, may lapad na 742mm at may taas na 1108mm. May kabuang bigat ito na 131kg. Ang kanyang seating height naman ay umaabot ng 764mm. Kung kayo ay 5'5 pataas, pwede na rin to para sa inyo. Ang kanyang ground clearance ay 134mm. Ang kanyang fuel tank capacity ay 8 liters. Siya nga pala, ang kanyang fuel system ay naka PGM FI. Follow for more. Thank you.